tayo ng Santo Domingo Albay from Tabaco at nabila na ng cellphone si Kathleen. Maraming salamat po Mr. Hawaii at napaka galing niyo po talaga. At pag sinabing pagtulong sa kapwa ay andyan po agad kayo at on the spot. Nagpapalipad agad kayo ng tulong sa mga katulad nilang may hirap. Ayan po. At maraming salamat po sa ating lahat. Yan mga kabatak, City Hall ng Tabaco. Yan. Yan park Tabaco Albay. Yan park. Yan, nadaan natin ng park ng Tabaco. Gawa ka na video mo Kathleen. Gawa ka na kasi moment na ganito. Moment natin. Tayo. Selfie mo yung video. Parang ang ganda ng nature mga kabatak. Ayan. may post Ganda ng bundok. Ayan. Oo. Pagkanda po ng tanawin talaga sa probinsya. Dito talagang parang gusto mo manirahan dito. Ayan. Ayun, ang tag-request si Milvin. Yan, dito na lang daw tumira. Mga kabatak, anong masasabi nyo? Kasi dito. Ayan. Tahimik pa. Ang gaganda ng tanawin. May mas maganda dyan. Ito. Ayan. Oh, di ba mga kabatak? Oh, isang tingin nga dyan. Isang likod nga dyan. Mga kabatak, at papunta tayo ngayon doon sa bahay nila Kathleen. Yan. Tutungo tayo doon ngayon. Mapasyalan. Masilayan. Bungalo daw yun. Bungalo mga kabatak. Diyan ba kayo sa may bundok na yan? Doon sila nakatira sa taas sa mga bundok. Tuk-tuk. Yan. Malay-layo ang pupuntahan natin. Tapos paparada tayo sa gilid. Maglalakad tayo. Magbabangka pa daw. Bangka pa daw, Bin. Takot to si Milvin. May lakad pa. Takot tong sumakay ng bangka. Paano yan mga kabatak? Tagan pa tayo sa Pitong Ilog, Che. Oh, pitong ilog So, pa. 7 ilog pa tatawin natin. Grabe yan, pitong ilog pa yan, oh. Ayos lang daw. Marunong mabangka. Marunong lumangoy. Kakaliwa. Ayan tayo. So, ibig sabihin, marunong na si Milvin sumakayaw. Marunong na ba? Oo. Bakit na yung ginabayaw eh. So ito, on the way po kami sa bahay nila Nicolana Girl. Yan. Yan po. Yun. Malayo para sila sa sentro. 10 piso daw mga sa akin. Diyan po sa may tricycle na yan. Ah, dyan sa Ito, doon po. Yung yellow. Sa kaliwa. Sa green. Pwede mag-park. Pwede siguro. Sa likod Sa yata gilid. niya, Sa likod ng tricycle. Matakamento na tayo sa kanila. Kunyari hahanapin kita. Sige. Ay mga kanol. Na-prank. Pinaprank ni Bayaw si nanay ni Kathleen. Kasi si Kathleen natawa ng tao. Ay, dyan, yung lalaki, doon ako nagre-rent ng city. Yung nakatayo doon kanina. Anong naramdaman at pinaprank ni Mama? Pinaprank ni Bayaw. Halo. Halo. Yung naiiyak na si Kathleen. Yan. Kasi may surprise. Meron mo saan? Huwag mo na buksan. Ilagay mo muna sa bag mo yung cellphone. Tago mo yung cellphone. Ilagay mo sa bag mo yung cellphone.
Kilala mo? Ay, anak ko yan. Kilala ka. Anak ka daw niya. Oh, kilala. Tara, punta tayo sa bahay niyo. Yan. Agunin ko lang. Musta na At na-discover namin ang inyong anak sa ano, doon sa way Santo Domingo. Palengke. Dito po tayo sa lugar ni Kathleen. Yan. Wala po kayo, Nay. Po yung nanay niya. Susunod tayo. Yan, punta tayo sa bahay niyo. Mga kaluwi tayo sa Yan, papunta tayo doon sa bahay nila Kathleen. Yan. Ayun, bali si Melvin ang nagkakamera. So meron pa ng daanan dito. Motor lang ang kasya. At Ayan. dito, mga Bukid. sakahan na. Bukid na mga Di ba kabata. binabaha dito kasi? Binabaha. So yung pala yan, mga kalali, mag-aani na. Yan. Ayan ang elementary nyo. Ayun pala ang school. Ayan, na school. pinag-aaralan. Elementary. Ang lapit, so may test na rin Test daw. na pa. Yan. Kamag-anakan nyo. So isang compound daw sila nakatira, isang compound. Mga kamag-anakan nyo. Family daw ng asawa ni mama ni Kathleen. Si ate pala taga Bacolod. So medyo paahon po tayo ng konti. Yan. Di sanay si Melvin sa ahon niya. Hindi ba sanay si Melvin sa Oo. ahon? Sanay ito sa patag. Sanay ito. Distansya ka kaunti, Bin, para medyo bukan. Yan. Makahoy ba? Okay na yan, makahoy, presko. Maanahaw. Yan. Ah, dito ko lang mag-shortcut. Yan. Yan. So dito na nakatira kanya mga lolo, lola. Yan daw, mga kamag-anak. Yan, puro ka mag-anak. Yan. Kathleen. Yan ang bahay nyo? Hello po. Nasa likuran pa raw kanilang bahay. Nawala ka. Sa likuran pa raw. Yan. Ay, bahay nyo? Yan. Sa likod pa. Yan na yan. So, eto mga kanuli, no? Pasok tayo sa bahay nila Kathleen. Yan, ang kanilang bahay. Yan ang kanilang tahanan. Hi. Yan. Sangkapir nga. Yan, very good. Yung yo. Magaling. Upo muna tayo, mga Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ay, so cute. Hindi ko yung lupa kay Lola, hindi ko bayan. Pero Ah. pinapatira ko. Okay, yun. Pabili mo So tayo yun, mga at nandito na po tayo sa bahay nila Kathleen. Ayun, bali si Melvin ang nagkakamera. So meron pa ng daanan dito. Motor lang ang kasya. At Ayan. dito, mga Bukid. sakahan na. Bukid na mga Di ba kabata. binabaha dito kasi? Binabaha. So yung pala yan, mga kalali, mag-aani na. Yan. Ayan ang elementary nyo. Ayun pala ang school. Ayan, na school. pinag-aaralan. Elementary. Ang lapit, so may test na rin Test daw. na pa. Yan. Isang compound din kami dito sa wala na. Kamag-anakan nyo. So isang compound daw sila nakatira, isang compound. Mga kamag-anakan nyo. Family daw ng asawa ni mama ni Kathleen. Ako kasi taga Bacolod. Si ate pala taga Bacolod. So medyo paahon po tayo ng konti. Yan. Di sanay si Melvin sa ahon niya. Hindi ba sanay si Melvin sa Oo. ahon? Sanay ito sa patag. Sanay ito. Distansya ka kaunti, Bin, para medyo bukan. Yan. Makahoy ba? Okay na yan, makahoy, presko. Maanahaw. Yan. Ah, dito ko lang mag-shortcut. Yan. Yan. So dito na nakatira kanya mga lolo, lola. Yan daw, mga kamag-anak. Yan, puro ka mag-anak. Yan. Kathleen. Yan ang bahay nyo? Hello po. Nasa likuran pa raw kanilang bahay. Nawala ka.
likuran pa raw. Yan. Ay, bahay nyo? Yan. Sa likod pa. Yan na yan. So, eto mga kanuli, no? Pasok tayo sa bahay nila, Kathleen. Yan, ang kanilang bahay. Yan ang kanilang tahanan. Hi! Yan. Sangapir nga. Yan, very good. Magaling. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ay, so cute. Hindi po yung lupa kay Lola, hindi po bayan. Pero pinapatira ko. Okay, yun. Pabili mo So, tayo yun, mga at merienda. nandito na po tayo sa bahay nila Kathleen. So ito mga kanil, nakalimutan ko palang napabili tayo merienda. Alright. Yan. Alright. Ano Ayos. kapatid mo? Mamaya pakilala natin yung mga kapatid mo. Ayun. Pangalan mo? Yan. Ang cute nito eh. Ang cute nito. Oh. Eh, Pangalan pwede mo? Anthony? Alis na lang na tinapay sa Oo. soft drink. Bibo to, Bibo. Bata to, Bibo yan. Yan. Ayun siya nyo. Sige lang. Yan mga batak. Mamaya pakilala ko kayo sa vlog ko. Ang ganda pala dito sa lugar nila Kathleen. Yan. Na-tour po namin kayo. Yan. Napapaikutan po siya ng mga anahaw. Yan. Kaya ang bubong nila anahaw kasi andito lang. Kukuha ka lang ng anahaw. So mahal din ang isang piraso niyan, 350. Mga kabatak. Yan. So ang presko. Ang sarap dito. Magtagay oh. Oh, ang ganda ng lamisa nila sa harapan oh. Naka-tiles pa oh. Sarap magtagay oh. Yan. Mga kabatak, at napakaganda ng view ng lugar nila. Ayan oh. Masilayan ninyo. Ayan. Maganda mga kabatak. Yung bahay nila simple lang pero cute. Ayan. Maganda yan, malinis. Ayan. Hi. Dito ang kanilang What's your name? Saan na po? Ha? Yes, papasok kami ni Kathleen sa Carla? bahay. Saan na po? Siya ay na magdayaw Bahay ng mga sala. kabatak. Isa ay na magdayaw pala ini. Yan. Hello. Yan ang kanilang. Kumusta? Ito higaan mo siguro. Kumusta? Ha? Okay lang. Lalaki daw sa babaw. Wala. Mapanood ka ng ano. Mapanood ka niya. Pupunta ka sa... Papanood ka ng buong mundo. Yan. Diba kung mana sa ate? Oo. Oh, mana sa ate. Shoutout ka din. Maganda rin. Ayan. Shoutout. Yung mga klase mo. Kanyang kapatid. Shoutout ng mga klase mo dito sa ano. Anong lugar to sa inyo? Patara ng kanyang kuya. So hindi natin masyado papasukin yan. Anong lugar to? Ate ka saan tulog? Dito ka tulog? Bakit dito? Ayan mga kabatak, kapatid ni Kathleen, nahihiya. Ayan. Nahihiyain. Ayan. Ay siya dito mga So ayun mga kabatak. Ayan. TV. Yan, right. Nagpabili si Bayaw ng merienda. Ayan. May merienda tayo. Kasama to si ano. Ang cute nito, bata na to. Diba? Ayan. Sigurado Bibo to. 1+1. Oh, diba? Mga kabatak. Talino. 2+2. Oh, diba? 4+4. Sino pogi sa amin tatlo? Bakit ka na ba natutulog dito? Sino pogi sa amin tatlo? Meron silang bintana dito. Kaya ako matalino to. Bakit ka natutulog dyan? Ha? Di may mas pogi sa amin tatlo. Ha? Minsan kasi doon ako. Sino mas pogi?